So, hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, the Trainer 27. So, ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng video. Limbawa, wait lang. How to edit video. So, limbawa, nagpa-prank po kayo, nagmumukbang or kahit anong mga content ng vlog ninyo. So, magda-download lang po kayo ng Viva Video Apps. So ito po yung Viva Video Apps. So kunwari na-download na po siya, yung Viva Video sa Play Store ninyo. So select lang po yung Viva Video ninyo. Select Viva Video. Then, i-click nyo lang po yung edit video. Edit video. Then, halimbawa, ito. Yung training ko kunwari. So, ine-next mo lang siya. Next mo lang siya, then punta po kayo dun sa My Music. Punta po kayo dito sa My Music. So i-click nyo yung music. Then halimbawa gusto nyo nakakatawa, bigyan nyo na siya ng add sound effect. Ayan, halimbawa ito, ganyan. Mag-edit ka ng video. So yung mga ganyan. So rewind. Ganyan. Tapos ito pa. Tapos ito pa. I-click nyo lang yung halimbawa ito naman yung halimbawa nagpa-prank naman po kayo, ito run, tumatakbo yung pinaprank ninyo. O then i-add nyo lang po siya, i-click nyo lang yung add. Ayun yung add na gusto nyo, click, ayun na siya. Halimbawa ito, then pe-play mo siya. Ngayon, kung gusto mo naman siyang i-adjust banda ron, doon mo siya gagawin ganun mo lang siya. Ayun. Then, play back again. Kaway. Ayun. Kunwari, tumatakbo ko kunwari. Okay, mamaya, pag tumunog yung So, ganun lang. Tapos, kung gusto mo ulit dagdagan, i-plus mo lang yun. Pindutin mo lang yung plus. Ayun. So, plus. Kung gusto mo naman ng patawa, ito po yung patawa. Nasaan yung patawa dito? Ito. I-add nyo lang po siya. Then, nyo na siya. Kaway. Run. Iwasan natin yung smoke. Ayun. So, ganun lang po siya. Ganun po lang kadali yung pag-edit ng video ninyo. Basta mag-download lang po kayo ng Viva Video Apps sa inyong cellphone para makapag-edit po kayo ng mga video ninyo. So maraming salamat po sa basic tutorial po. So kita-kits ulit. The Trainer 27. Thank you so much po. Bye-bye. Review muna kayo sa printing, casing, at saka sa